Ito, kain kami ng puso. Yun Yun sarap. Ang sarap ng puso. With chicken joy. Ito, chicken joy. Magkano matutulog mo? Ano? Kasi di sa dadang nagiging, no? Sa pambayad. Hindi, may bayad kasi dun. Mahal kasi, sinisingin ako 42,000. Bakit? Sa tubig? Pag pakabit. Hindi po pa kaya yun. Toy, ano mga toy? Chicken joy. Ano mo na, buklutin mo na. Toy, ano mo? Ano mo na. Para dyan na. Puso. Di ba? Dyan mo na. Gano'n na siya ba yung Sarap. Bango. Ano nga eh. Bango. Dahil sa Saging. dahon ng niyog. Daan pala na yun. Niyog. Ano ba yun? Inano namin. Hinayang ako. Tignan nyo yung gusto mo ito. Toy. Hindi mo kayo si Pina yan. Walang mga bata. Kakainin pala siya ba? Ayun, hindi. Ha? Ha? Pwede mo dalhin yung... Oh, dali ko na sa mga bata. Dali sa mga bata yan to eh. Kuha mo lang ng puti yan. Bit mo yan. Makain mo ito. Maganda namin recipe niya. Ito, para makatikim din sila ng Gusto na may siya. tikim ng puso. Kasi yan, dalhin mo na. Sama mo na. Ito lang, may pinaluluto naman ako doon ulit. Ang panuto ulit yun. Tinikman ko masarap pagkatimpla eh. Sarap ang bango. Magkano ang puso? 10. Palengke ko nabili. Palengke sa Dumaguete. Di ba? Busok. Ang bango. Puso ng saging. Sabay. Gimong pang tuloy.